Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Kung dati-rati ay mga pet lang na aso at pusa ang pwede mong dalhin at iwan mo rin sa mall. Pati mga bata pwede na ring iwan at paglaruin lang sa loob ng mall. Ngayon naman, isang mall sa Shanghai, China ang gumawa ng paraan para sa mga husband o mga asawang lalaki na naboboard tuwing sasamahan ng mga asawa para mag-shopping. Meron silang ginawang husband storage. Ito ay parang mga pods na naka-glass. Pwede kang pumasok dito at meron pa itong komportableng upuan. Meron siyang computer at monitor at gamepads na nag-o-offer ng mga laro noong 90s. Kumbaga, nostalgic escape. Original ay libre lang ito, ngayon ay meron ng bayad. At ginawa ito para daw sa mga husband o asawang lalaking naboboard tuwing magsa-shopping ang mga misis. Maraming mga netizens sa China ang nag-comment. May ibang nagsabi, ba't mo dalhin ang asawa mo kung maglalaro lang pala ito? Ikaw, kabisyo, iiwan mo rin ba ang husband mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailan pa bang i-memorize yan? Uy, mga husband, basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Come on! Adlang Lunes, November 4, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Payag ring maiwan. Mas gusto niya yun walang nagbabantay. Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita. Payag ding iwan niya para makapag-shopping siya. Tama! Makapanlalaki rin. Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Good morning, Mang Kanor! Good morning, Mang Kanor. Good morning. Mang Kanor! Kamusta? Okay lang ako. Ikaw ba payag ka na iniiwan-iwanan ka lang para makapaglaro Kawawa ka? naman ako. Pero sige na lang kung iiwan ako. Sige. Maganda yung bantay dun sa laruan. Kaya nga magpaiwan ako. Uy! Hindi, napapagod na ako maglakad-lakad eh. Tanda na eh. Kaya doon na lang ako sa Ano lalaroin mo doon? husband storage, ha? Anong gagawin? Maglaro ako ng balat. Balat? Balat kayo. Ayan. May mga laro doon. Kahit anong laro, basta pwedeng laruin. Laruin mo yung balat. Balat na lang yan? Wala nang laman yan? Matanda na eh. Matanda na yung games eh. Kaya wala nang laman, balat na lang natira. Balat na lang. Kaya pala gusto magpaiwan. Kaya, Pero ikaw, batits kunyari. Extra skin. Asawa mo. Uy, wala na rin tong balat. Pala skinless na to eh. Chorizo. Very ulam ka. Nakamoy ako ng skinless. Skinless chorizo ngayon. Skin silog. Ay, so, yan. Skin silog. Tama, skinless silog. Oh, yan. Tama ba yun? Uy, gusto ko yun. Sarap. Uy, yung bantay, skinless. Ay!
Bastos ka. Stainless. Sabi ko, Wow. makintab. Pero ikaw ba, Tits, payag ka ba doon na may asawa mo, iiwan mo na lang siya doon para ikaw mag-shopping ka? Actually, ginawa lang payag call kung tatanungin ako. Pero sa totoo lang, nangyayari naman talaga yan. Kasi ang mga lalaki, pag inip sila mag-antay pag nagsha-shopping mga babae. So, kaya naghahanap sila ng pwede nilang gawin. Nagto-Tom's World. Ano pa ba yung ibang laruan? Sa SM yun, in Tom's World. Ano pa ba yung sa Robinson? Ano ba? Quantum pala sa SM, di ba? Quantum, Tom's World. Tapos tabi ng Quantum CR ng babae. So, nag-viewing siya. Maganda rin yung bantay sa Tom's World. Tom's World? Tom's? Ha? Tom's World! Ay, iba yung nalaruan ko. Tom's yun eh. Tom's World. Hi, Jennifer. Jennifer daw. Merong name tag eh. May name tag eh. Basic. Kaya pala na iwiwili. Pero, papayag ka, payag iwan. naman ako. Payag Para naman. hindi naman maboard. Kasi ito mga lalaki mga asawa lalaki, kunyari magsusundo o maghahatid. Pag ang lalaki kasi minsan wala nang bibilhin, wala na, naboboard na siya. Kasi yun lang ang gusto kong bilhin, ito lang naman. Pag nabili ko na yan, wala na akong gagawin. Ang mga babae mahilig mag-window shop. Yes, kaya tingin. namin. Kahit walang bibilin. O, diba? Maganda Window rin shop. yan. So, O kaya magkape-kape kayo. Pero maganda rin yan kasi maganda nga yung bantay. Ng Damay yung na naman tayo. husband storage. Tom's World. Husband storage daw ang tawag. Yan, Iba talaga yung mag-isip ng mga Chinese. Galing, yung no? creativity nila eh. No? Kasi yung mga pets, di ba? Kung meron kang dalang aso ngayon, meron na rin silang parang park doon para sa pets mo. Pwede mo ring iiwan ang pet mo. Pwede din yung asawa mo. Lalo na pag hayop yung asawa mo. Babaero, di ba? Yung ex, Iwan mo dun sa pet. Iwan mo yung ex mo doon. Hindi, yung asawa mo. Babaero yan. Ba't mo pa dinala? O di yung bantay na juwa tuloy. Kasi babae yun. Basic! Basic! Diba? Ow! Ow! Sabi ng aso. Sabi ng husband. Kaya pala siya nagpapakute dun sa bantay. Yung husband? Yung aso. Ow! Ow! Sabi ng aso. Sabi nung husband. Poodle eh. Poodle. Yung aso? Yung husband. Kaya pa ang kapal ng buhok. ng aso? Ng husband. Napanot na. Yung husband? Yung pudil. Poodle. Pudol. Bagong groom. Yung pudol? Yung, Pudli. yung husband. Ay, husband. Kaya pala. Nag-ahit eh kasi may pinaghahandaan siya eh. Yung husband. Yung aso. Grabe talaga. Hey! Napaihina lang sa sa diaper. Yung pudil. Yung husband. Ba't mo dinala pa yan dyan? Bidridin na pala yan. Dinala mo pa? Bidridin na. Dinala mo pa. Binready? Bidridin. Makabingi naman. Maganda sana bingi lang. Bungol-bungol ba? Bungol-bungol. Bidridin. Bedridden yung husband? Yung aso. Hindi, nabakanaan naman niya ng anti-rabies. Yung aso. Yung husband. Para pag nangagat, di ka mamamatay. Yung aso. Yung husband. Tumutulo. Laway. Tumutulo. Aso. Yung husband. Laway na sa bantay. Yung aso. Yung husband. Kaya pala napaihi sa gulong. Yung aso. Yung husband. Ay, nako. Hiwalayan mo na yan. Babaero yan. Yung husband. Yung aso. Husband. Bagay. Kaya sa mga dyan ha? Lagyan mo ng tag name para hindi mawala. Yung aso. Yung husband. Talian nyo para hindi mapunta sa iba. Yung aso! Yung husband. Maganda pangalan niyan, Brownie. Yung aso. Daddy Brownie. Oo. Ang Ba't cute-cute. yung pinapaligon araw-araw? Yung aso. Yung husband. Kaya pala nagkagarapata. Yung aso. Yung husband. Nakatirisin ng niya eh. Ng kuto niya. Ng aso. Ng husband. Yak! Uy, pasintabi. Uy, pasintabi sa mga Naulol eh. Yung aso. Yung husband.
Sarapan kasi. Yung aso! Husband! Kumanon, au! Maniwala na sana. May nguso ka. Kumanon, au! Yung aso. Yung husband! Oh. Daisy! Daisy! Tell you true, but they can't duplicate. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!